play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit. Make it a habit to listen to our online webcast at www.humongous.listentomyradio.com. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit. Make it a habit to listen to our online webcast at www.humongous.listentomyradio.com. DJ Verdonoso, the Humongous Mix Club DJ, bringing you the hits.
Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Masao kaya? Oo, nagani. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM. Okay, alas 7. Size na sa gabi. So, isagit kami dahil nga gabi, mga kagrupo, mga kaparty. So, welcome naman sa aton nga hataw-hataw kag kiyay-kiyay sa buong gabi. So, live na live kita sa DMC Net Radio FM. Okay, Facebook page kag siyempre sa mga wala na sang obrahon, no? Hindi pa makatulog. Kag medyo bago lang kapanyapon, nagapatunaw-tunaw. Okay, makikiyay kita sa buong gabi. Samtang amuda naga. Okay, samtang amuda naga. Imos-imos ang iyong panimalay. Kung naga naman ang ginahimo yung subong kag sa iban pa, siyempre nga wala pa nakapuli. Nagula-ula pa sa iba niya lugar, no? So halong-halong ka mo sa pagpuli. Be sure lang ang pagpuli nyo karon, kompleto pang inyong mga lawas. Wala sang bukol. Safe and sound. Okay, sa mga suki nato sa Bilog ng Dumangas, Bilog ng Iloilo, Bilog ng Pilipinas, Bilog ng Western Visayas, Bilog ng Kalibutan, via our Facebook Live. Okay, once again, isagit kami daan nga gabi sa inyo tanan. Kag siyempre, sa mga gabi, today is January 15. O tunga-tunga na sang bulan. No? Kadasig na sa mga inadlaw. Kasana lang kita nagpalupok sang mga puites kag mga triangle. Okay, in short, kasana lang kita ng New Year. Subong, siyempre ko naman subong. Tunga-tunga naman sang January kag daw dali na lang natin bayaan ng January. Okay, kag may ara nang lang kitang 344 days. 344 days kag Pasko naman. Okay, sa mga mahilig na mag-lingaw-lingaw during Christmas, no? Okay, so dali na lang Christmas sa mga ito sa mga excited sila mga bonus. Oy, sa mga asawa dira, no? Nagapaabot sa inyong mga bana nga mapuli sa buong gabi. Tawgan, tiksan, papulian ang inyong mga bana ng mga obra. Kay for sure, naghapit naman sa mga ilimnan, no? Kay sweldo nila kaina. Okay, sana all may sweldo na. Okay, samtang may bilin pa ang mga kwartas ng mga bana. So, siyempre, tawgan, kag papulion. Iba si papuli niya blakaron, wala na sa sweldo, naubos na ang sweldo, kaya nalampas na sa mga tikwi-tikwi, no? So, hindi ka mo magsali inom damo. Sino ka mo sa mga batasan sang team tikwi nga mag-inom, magluwas nga talag sa lang gamay-gamay lang pag-inom. Okay, basta may mga celebration sa mga adlaw, sa mga, once again, January 15, 2026. Basta may mga birthday sa buong, may mga kasal, debut, anniversary, or any other occasion sa ibutan sa dalom. Kaya akong bahala magbasa para sa inyo. I was born to be wild, grew up to be wicked, wild talk and free to live. It's DJ Victor Nelson III of Dumangas Mix Club. Okay, so ang aton nga shoutout sa wala sang bayad, no? So ang wala sang bayad nga kwarta, pero basta gusto niyo magbayad or mag-sponsor naman yung Dutch promo kita sa mga inadlaw, no? So basta gusto niyo mag-sponsor, ang akon nga GCash ay 0906-0961-809. Once again, 0906-0961-809. Pero for the meantime, wala ka mo sang yatag. Ang sulod na sa buong mabulig sa akon i-share ang akon nga Facebook Live. Okay lang ba sa inyo i-share, no? Para ma-check nyo ang mga button sa inyong mga Facebook o nag-function man. Okay, for the meantime, shoutout natin na nakatutok sa ato sa buong. Una ko nakita kayo na si Jason de la Cruz. Okay, mayang gabi DJ Vic, mayang gabi man na sa imo, kag sa imo nga family circle. Enjoy lang sa paghataw-hataw. Kag sa pagpulupan niya po nila. Samtang ka mo na nagkakaon-kaon, akong bahala mag-provide sa mga music na pwede kayo makapatunaw sa inyo mga gingkaon sa buong gabi. Okay?
Okay, so of course, araman na si pitik ni Idol GM. Okay, pitik ni Idol GM. Okay daw, pag-uni siya sa akon. Friend na kita sa Facebook, pitik ni Idol. Abi, check ko be. Okay, sige, salamat kay pitik ni Idol GM. Anong meaning sang GM mo? Pitik ni Idol, taga Dumangas ka man. I-check kami mo profile. Okay lang okayon ko. Okay, mga imo friends nga okay daw hindi ko ma-check may mutual friends kita. Galing kay sige i-check nato na karon . Okay, shout out Idol, shout out once again ang bongga-bongga sa kay pitik ni GM. Okay, photographer ni siya or sa Sinibuano Maniniyot. Di ba, Miguel John, ang photographer sa Cebuano is Maniniyot, no? Okay, may word nga niyot. Okay naman siyempre, pinakamabuot sa may Bakay Housing. Wala sang bisyo nga damo. Isa lang ang bisyo yan, isa lang ang bisyo niya, binuteg. Pati joke, wala man nag-iinom. Okay, si Miguel John, okay, si Katubang John, ang sikat nga DJ sang RCFM 103.5. Kag nakaulupod ba kami ni dati sa Short FM 89.5 pa dati. Subong 101.5 na. Okay, salamat kayo. Good evening, Master. Shoutout lang ko sa motor nga nasugata ako kaina sa may Kasapaw Elementary School. O, ikaw tugal kaina? Abi ko na ito, sinutoy ang salawayon. Balaan mo nagig nga may maliko. Amo na matabo kagid imo, bow. Sa mga driver, bala nga salawayon. Wala kay gwapo, kayo ni gwapo pituhan ko gito kag pabalikon. Okay, salamat kayo sa akon mga good buddy, kag siyempre good friend man sa may Bakay Housing, si Miguel John. Okay, so salamat sa pagtama. Okay, ano sa atong Facebook Live, ang pinakagwapo man dala sa may Barangay Managit Dumangas. No, pinakamabuot, siyempre mapisan. Nga kagawad sang Barangay Managit Dumangas, si Kagawad RC Rolinding Lasa. Okay, kita-kits lang kita buwas sa Kagawad sa Hawas Arena, no? Tapos pa niya gaguro, mga 1 to 2 or 1:30 . Okay, para maka-story-story naman tanaw. Okay, paki-follow mga brothers. So, follow nyo si pitik ni GM. So far, may ala pa lang siya nga. Or may ala siya nga 1K nga followers, no? Dugangan nyo. Dugangan, follow lang Okay, si John Michael Donisa. At least nakita na naging magaling, no? Kagabi hindi ko pa ikaw makita. Ikaw gali si John Michael Donisa kagabi nga nag-follow sa ako ng Facebook Live. Nga bata ni Dr. Donisa. Nga taga Dumangas man. Okay, lapad ang punong. Damo ang chicks. Pati joke Okay, so photographer kagali. Basi makapadumangas ka, pwede makapapitik sa imo. Bisan sa ilong lang. Ayos ba? Ayos lang ba? Okay, so maniniyot ko no ang Cebuano sang photographer. Okay, at least nakita ko na gidman si Kwan Okay, si John Michael Donisa. Kagabi ngin check pa yung mga account. Tigaling hindi ko mabukad kaya nakalock, no? Natingalan ako ba lang ang ibang ginalak ang ilang Facebook? Anong purpose ng ginalak man? Kaya abi ko anong Facebook, ang purpose ng Facebook para siyempre dama ato mga friends, no? Mga kakilala. Pero ang iban ginalak ilang account, no? So, sabagay tinyo man na yan. Malabot ko galing kay kung tani ko na hindi wala nakakuan. Wala tani nakalakot. Dapat makita nato, no? So, sabagay ano po na kayo muna, no? Okay, pwede gid basta ikaw. Okay, so salamat gid once again kay okay, si John Michael Donisa. At least nakita ko nagid man nakagwapo mo, no? No, maagi man ako ba? Okay, sige, basta makapadumangas ka, chat-chat lang. So, ang akon nga account siya, siyempre, duang account ko ang Vic Donoso III kag ang DJ Vic Donoso III. So, pili ka na kung din ang imo nga chat, no? Para or ako na naman chat sa imo, galing wala ko balong kung saan ako ni makadto. So, para mabalaan naton kung saan ako makadto, siyempre, so, muna. So, PM lang,
Okay, medyo okay ato sa mga chimpo, no? So, although nga daw may tropical depression, pero daw okay ang ato mga chimpo. Okay, wala masang ulan. Ang init daw, timpla-timpla lang. In fact, kayo na, ara ko dala sa may Barangay Dakutan, Dumangas, sa may Dakutan Elementary School. May ara kami na kayo ng meeting-meeting, no? Salamat kay Sir Rogelio Arcelon Jr., ang gwapong principal sang Dakutan Elementary School. Salamat kayo sa pamahaw kay Ina, no? Okay, nabusog mo kami, no? Doon ka namin ibalik na buwas. Okay, salamat kay Trip ni Paolo sa pag-click sa akon niya, pag-click sa reaction sa akon niya sa Facebook Live sang DMC Net Radio FM. Okay, Robert Dianon, of course, Saraman, kag si Ronel Parino Coral. Okay, from Pitik or si John Michael Donisa, shoutout gali kay Angel Donoso. Langga, palangga, tagid ka. Uy, kamo na nga dua? You dear, sana all. Sana all. Abe, chiko be? Kasi dulan lang ko yung kabalo, prote. Okay, sige. Dapat magbalites. Okay, once again, shoutout ng bunga-bunga kay Angel Donoso. Okay, actually, parinti ko na siya. Kag dati kong estudyante sa May Sapaw Elementary School, tama ka buot. Daw, then may manayan ang itsura, palayuhom. Kag siyempre, masinulod doon na. In short, good girl siya. Okay, once again, salamat kay Jason de la Cruz sa pag-share sa amon nga Facebook Live sa DMC Net Radio FM. Okay, salamat man kay si Ray Giliagan. Good evening, DJ Beck, Donoso III. Okay, pa-shout out sa barangay Idkukok, Sibalom, Antique. Okay, salamat sa pagtamuha, no? Tani lang. Ay, tani lang. Abi ko ka mo nga dua. Nabuligan ta. Galing, kaya mo na. Kasano ganito, ang bal mo. Tatlong kadate mo. Butsingon nga kayang-kaya, no? Sige. Abangan ang susunod na kabanata. Okay, Trip ni Paolo. So, salamat man sa pagtama sa akon nga Facebook Live. Magsalo ko sa akon nga page, sa amon nga page nga DMC Net Radio FM ka parang kung may ma-play man ako nga violation ng copyrighted, hindi ako maigo na ang page lang maigo sa manang purpose. Sandra Resurrection is watching our Facebook Live. Salamat, Ged. Okay, once again, sa wala pa nakashare, sa amon nga Facebook Live sa DMC Net Radio FM. So, pwede niyo ma-share para nga daw inspired pa kami mag-live para sa inyo. Okay, once again, basi may arang ang mga celebration sa mga gabi. Okay, mga birthdays, no? Basi may mga birthdays na bang. Check ko ba ako mga Facebook friends. Kung sino may birthdays na bang nag-ipos-ipos lang para nga pwede pa makantuan. Hindi pa uli ang tanan. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you miss. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast. www.umangusmixclub.listentomyradio.com. Okay, from pitik ni Idol GM, patigayon ko bala. Tuod ka bala? Galing sa imo nga Facebook. Doon may pud ka naman nga bahay. Bensin naman. Okay, doon ko tama sa mga bahay mo ning upudo. Tuod bala? Okay, sige. Ang usyoso ta. Sige, so, okay. Pwede ka request budots? Okay, so, anong gusto mo nga budots? Ang tag 5? Check natin may ari dali, ha? Mix Club at Radio FM. Your number one choice. 5, tag 5 na lang. Pili. Tag 5, tanan tag 5, imong naong 5. Wati pa ako, wati.
Maayong gabi sa tanan nga mga taga-barangay. Panawagan sa mga dalaga kang soltero dira. Mag-amat-amat na sa aton auditorium kay mag-aumpisa na ang atong pabayle. Mr. Operator, music disco hasta mag-aga. Public May Dance. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle ni Arap patumbuan sagwa, kaya lang kamuda, may daya kay si DJ Vic Donoso III. ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ. Umpisay na kay masaot ta. Bayle lang wala damo ah. The Public May Dance. Requested song. This is a requested song. Okay, this is Budots, no? Ang tag 5. Actually, una ni siya nagsikat dati, no? Okay, but this time damo ng mga versions ang Budots, pero amunigid ni siya ang pinakauna. Na kung magtukar sa una, nagatapok ang mga baylihan. Okay, so, okay, for John Michael Dunisa. South na. Dramol. Okay, salamat kay Kagawad RC Rolin Dinglasa sa pag-share sa ang amon nga Facebook Live sa DMC Net Radio FM. This is a requested song. Okay, salamat man kay Romeo Mil Garzalis Jr. Okay, sa pagsaot-saot rin, no? Also si Ramon de Quilla sa may barangay Bakay Dumangas. Public warning. Abiso sa tanan. Ang magamo sa sining pabayle, syagid ang mabayan sang sound system. Disco wala gamo ah. Hala bira, waswas, bomba, birada. Aragay! Basko gidya! Yeah, baby. Dramol legit. Yodi kaka. Okay, well, sige, salamat gid kay Amigo John or si Black 21 or si Katupang June dra sa may Bakay Housing. Okay, sa may Black 21 Bakay Housing. Of course, salamat dra si G. Marie. Also si Yan, si GR, si MG, kag si Mary Chris. Salamat sa pagtamwa, no? Okay, shoutout da gali sa naluuyan ng mga grupo da nga palahubog. Shoutout na sa inyo, no? Abi pang buta mangalan niya Jan Michael para mapanglawag nato mga palahubog da. Okay, base ba mga dunuso, Pres Bao? Okay, sa pagkabalo ko yan, mga dunuso, mga mabuot na.
Okay, galing ng mga basing iban, wala nag-iinom, wala nagpangagad. Ika mga bad. Okay, once again, shoutout ko na sa tanang mga palahubog sa may barangay sa Pao Sitio Naluuyan from sa inyong founder. Si founder nyo si John Michael Donesa. Yudi Kaka, Gramolet Kid. Ang inyong antena, tapos isa na lang natitirang paa ng mesa. Yung refrigerator, kung dati masagana, ngayon wala nang kalaman-laman, puro daga pa. At ang gamitan natin ay puno ng gagambanas, at tuwing sinisilip ko, mas lalong nakikita. Kaya ako ngayon, mayat mayang naluha, at ang tanging kayakap ko ay ang payat kong pusa. Buti na lang meron pang MP light, San Miglay, tsaka Malboro. Okay, San Miglite, palagi sa mga palainom dala na. Okay, para ko na sa mga taga-barangay Naluuyan. Okay, hoping nga ang mga palainom dala ang hindi ko mga paryente. Okay, sige na patamiyaw ni John Michael. Doon isang crush siya si Angel Donoso nga nagapatigayon sa akon. Ala, nagkabukingan na. Okay, shoutout ko na kay Jude Donoso. Also kay Arjun Donoso, Michael Donoso, kag sa iban pang mga grupo dira. Okay, hoping basi maka kadto ka di bala makakita ay manta, no? Parang makilala ko man ako ni idol do sa may okay, sa may Mandurriao, no? Okay, Annabel Francisco, sa may Naluuyan, Sitio Naluuyan, maayong gabi na sa imo kag sa atong mga parente, mga Donoso family. Okay, kaya nalawagaan na mention na kainan ni John Michael ang mga palainom dala sa may barangay Naluuyan. Kaya hindi lang para sa mga taga-barangay Naluuyan, kundi sa tanang ng mga palainom. Okay, sa mga taga-takamustang 15 ka tips or remedies para malikawan ang hangover. Okay, kaya isa sa mga problema sa mga nagainom, pagkaaga, sakit ang ilaulo, kay hangover. No, ano ba lang himuon nyo para nga okay, ma-overcome. Meaning, nag-inom ka, pagkaaga ng hangover ka, ano yung muon mo parang ma-overcome or malampuasan ang hangover pagkaaga. Example, mainom ka subong, no? Mainom ka subong, din buwas. Pagbugtaw mo, sakit sa ulo mo. Okay, but singon, may hangover ka na. Ano ang imuon mo para ma-overcome ang hangover? Okay, may 15 remedies or tips akong iatag sa inyo. Okay, pamati para gid sa mga palainom. Okay, Gerald Dilariarte, salamat sa pagtamwa, Gerald Dilariarte. Also si Rigel Agan. Okay, salamat gid sa pagtamwa sa akong Facebook Live.
Okay, gin-check ko, taga Dumangas man siya, si Gerald Dilariarte, pero okay, taga first, no? Naka-lock yung mga profile, no? Okay, ang tips sa uyab lang, DJ. Okay, so, karoon namang mga uyab, So, ano yung moon para ma-overcome ang hangover? So, number 1, mag-inom sang madamo nga tubig. Okay, butsingon, para mabalik ang tubig nga nadula, kag balikawan ang dehydration. Okay, kung nagasakit ang ulo mo, boss, na wala ka sang gana mabangon, kay sakit ulo mo tungod sa hangover, ang una mong himuon, mag-inom ka sang madamo nga tubig. Yo di kaka. Okay, number 2, mag-inom sang electrolytes. Okay, mga sports drinks, mga mga sports drink naman. Okay, basta ginainom na sa mga nagalampang, no? So, mag-aayo ang pagbalanse sang electrolytes nga madula tungod sa pag-inom sang of course mga sport drinks, no? Okay, number 3. Okay, anong imon ko na ni John Michael Donisa kung mahang-over siya, boss. Kaya nag-inom siya to nga wala ng hagad. Ang imon mo number 3, magkaon sang sabaw. Hindi ka lang magkaon. Magkaon sang may mga sabaw or mag-inom sang may mga sabaw or magkaon sa mga pagkaon may mga sabaw. So, parehas ang linaga kag chicken soup, no? Mainit kag mahapos tunon, nag-comfort sa tiyan kag nagad-rehydrate. Kaya usually sa mga nakakosang hangover kung ma-dehydrated ka or kulang ang tubig sa imong lawas. Okay, so Renard James de Palubos, si bro namon sa may sa may bando sa Dumangas nga nagapataya sa STL, no? Salamat kay bro sa pagtamwa, no? Ano ang result sa STL sa para malawag naton, mapablis sa bilog nga Dumangas. Okay, so once again, salamat kay Renard James de Palubos sa pagtamwa, no? Abi bro, ang result sang STL. Salamat gid. Okay, number 4, ngayon morning John Michael kung ma-hangover sa bus, no? Magkaon sang saging. Uy, saging ha. Hindi amal nila ko, no? Ang nagkakaon sang saging ko, no? Amo lang, no? Pero, ini para ma-overcome mo ang hangover, magkaon sa saging. Kaya nga, may potassium content ang saging nga makabulig sa cramps, kag electrolyte imbalance. Okay? So, wala mamanamba kung anong klase sang saging. Basta saging. Basta saging, Okay, so ang bali GM, pitik ni Idol GM ang bulong pata lang DJ. Yes, pata kaya ang pata may sabaw, may usap-usap ka, no? Masudlan ang tiyan mo pang padula hangover. Okay? Okay, number 5, ngayon mo ni John Michael. Doon isa ako hangover sa buwas, no? Mag-inom ko na sang cha. Okay, cha nga halin sa luya, no? So, mangayo sang or maglagas ng tubig, ihulog ang luya or may mo ka sang taho, no? Isa man sa makapa-recover or makapa-overcome sang hangover kung mag-inom ka sang cha or taho. Okay, ang result ko na sang STL, dugay-dugay pa bro. Sige, mahalato nato na. Samtang ka mo nag-pulupan yapon or nag-imos-imos sa sound trip kita. Wala mo brown, Ang obra yung buwas si Ara na pirmi. Pero ang lingaw-lingaw sa mga nato sa buong importante parang mag-enjoy kita sa mga gabi. Okay, nang tayaan mo bro, libre takasabong. Tud bala? Do kuluya man ba? O sige lang, bro, bayaran tala magbalik ko, no? Ang magkita ita, no? Ang ako ni tayaan is 9, 5, 24, and 31. Okay, chat ko na bro, 5. Okay, chat ko na sabong 5. Okay, 24 and 31. Okay, sama na bro ang number nga tayan. Grabe, nag-presentar ba? Sige lang bro, kayo kung magbalabay ko daliwat, so mataya ko na si mo. Dakuluya, mga permi libre. Okay, check na to may ang pwesto dra ni bro, Renard James de Palubos.
Okay, dahil lang sa ingot sang Tabunggao Marketing sa may Dumangas Market Mall, may ara dira ang Lotto Outlet, ang Eagle Roar Gaming Corporation, Small Town Lottery, Authorized Agent Corporation sa Iloilo Province. Ara lang gid sa may Ilagyan, no? Magsulod ka sang Dumangas sa Public Mall na diri ka sa may Tabunggao. Okay, tabok sang Roslim, no? Kaya dira ang Roar, Eagle Roar Gaming Corporation, ang Small Town Lottery, kaya dira siyempre si Renard James de Palobos. Ang gwapo dabla ng gaplupungko, naga-yum-yuhom, no? Okay, parang swerte nyo, basta swerte nyo magdaog na patad sa luto, no? Okay, si Jonel Pitalgo Dapulang dahil sa may Dingli, Iloilo. Salamat kayo sa pagtamuan. Napa-shoutout DJ Vic, Kalumag family, also Dabli family, kag Dapulang family, and also Flores family. Okay, once again, shoutout ng bongga-bongga sa Kalumag family, also sa Dabli family, Dapulang family, and Flores family from Junior Pitalgo Dapulang. Salamat din sa pagtama, bro, kag sa pag-support sa amon nga Facebook Live. Okay, from Pitik Idol GM, shoutout kay Junabel Donoso, ang isang queen sa Naluuyan, aray ko. Puro din mga gwapang, Puro din mga gwapang, panglawag. Mawag kita isang gwapo? Gusto ko tanong gwapo. Yun ba? Okay, once again, sa number 6 ay mo ni naton or ninyo kung mga over. Okay, number 6 na mag-inom sang honey or tubig nga may pulot. No, kilala ka mo sang honey na? Galing daw maiwat ni sa aton. Pero kung may ara, mag-inom ka mo sina, no? Ang natural sugar nga magapaayos sang pag-ubos sang alcohol sa lawas. So, mag-inom ka mo sang honey. Okay, man sa number 6 para ma-overpass ang hangover. Number 7, mag-inom ko na sang coconut water or tubig sang lubi. Kay natural nga electrolytes kag maayo para sa rehydration. Okay, man himuon nyo, ha? Number 8. Okay, magpakalma, magpaimunong. Okay, uli uli sa lawas. Okay, kag siyempre magpaayos, so hindi na maglagaw. Sa number 9, sa mag-inom sang pain relievers, mga paracetamol. Actually, ako mag-hangover ang makapabulong sa akon niya ang Medicol, no? Okay, para sa sakit sa ulo, pero hindi mag-aspirin kung may problema sa tiyan. Okay, umpisay anay, gamay, kung may kondisyon. Okay, magpakonsulta sa doktor. Okay? Then number 10, magkaon sang light kag bland foods, no? Like mga biskutso, mga toast crackers, o lugaw para sa mga malala or may mga problema sa tiyan. Number 11, sa mag-inom sang fresh nga fruit juice or orange or apple. Okay, may vitamins kag natural sugar nga magaayo sa magapabalik sang energy. Number 12, mag-cold compress. So, ang ulo mo, buta mo sang ice or butaan mo sang panablas ang lapat nga may ice nga putos. Kag siyempre, ibutang mo sa imong ulo para nga ma-listen ang headache, no? Number 13, avoid extra alcohol. Butingon, hindi na mag-inom liwat, no? Hambal nila ko, no? Kung hangover ka, ang solusyon, mainom ka liwat or mapamunlaw, pero hindi na siya manami, So, magpaimunong anay kag mag-relax. Number 14, stretching kag hinahinay nga paglakad or paglakat, no? Makabulig sa circulation kag paghatag sang energy ang paglakat-lakat. Okay, so number 15, syempre mag-hot shower. Okay, maglimpyo sang lawas kag mag-refresh sang pamatsyag. Okay, muna sang 15 ka tips ko, no? Para malikawan ang hangover.
Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, from bro Renard James Palubos, na-send ko na da sa imo habit mo bro. Sige, salamat kay bro ha. So may utang ako da sa imo anay no. Magbalik ko da sa imo bayaran ta tagaanta or mapatag ko liwat sa imo makalabay sa imo da. Okay, from pitik ni Idol GM sa mga idol da sa mga gusto magpamasahe. Message lang kudri lang sa Iloilo mga idol, TY. Okay, kung lalaki BGM ang pamasahe like sa akon din, may mga babae ka mo manugmasahe. Kaya namin akong lalaki kaya like me, no? Dapat ang mamasahe babae, no? Ito kasawa man nakaroon nga may hiccups ang likod ko, lalaki. Okay, pwede ka request sa pitik ni GM nga babae lang mamasahe sa akon. Naga-home ka mo? Home service? Basta may arablaw. Okay, with Bayuna Arroyo Dumaya. So, salamat sa pagtama, no? Hello, sir. Good evening. May gabi man sa imo kag sa imong family circle. Tika panyapon na. Okay, so wala pa na nakapanyapon. Panyapon na. Okay, sa gusto magpamasahe ko, no? Sa kay John Michael Donisa. 300 to 500 mga brother. Okay? Naga-home service ka mo? Okay, babae lang kung mamasahe sa akon. Okay, so Jubin Sibilio Districon sa may barangay, malagi tumanggas na salamat kid kagkaina Ari Dresi, Kagawad RC Rolling Dinglasa. Okay, libre lang bro Okay, libre lang bro Vic. Sige. Kay libre, siyempre maglabay ko daliwat sa imo, mapatadang kita ko sa ako. Iba siya mo na way ako nagadaog kay libre no. Pasibla kung libre, wala nagadaog. So gimana? Pati joke depende na sa number no. Sige, basi makalabay ko da anytime, no? So, mapatad ako, Uy, anong pang masahe ko no si pitik ni Idol GM. Okay, so may ano ang imo kamot, mahumok, or may soft touch, or loving care touch. Okay, tita, ni babae lang sa akon GM. Okay lang, may mga babae ka mo nagamasahe. Everybody get your fucking hands up. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, sa akon nga mga 9,000 nga mga viewers, bako mo sila ba 9,000? Okay, para makita ko inyong mga ngalan, so kay number lang agwa, no? So drop a comment, just send an emoji para makita ko inyong ngalan, kag ma-shoutout ko kamo, para siyempre kanugon man bila nga nag-support ka mo sa akon, tapos hindi ko makita, no? Hindi ko kamo pasalamatan, para pasalamatan na kamo sang, okay, sang live sa DMC Net Radio. Okay bro, Renard James si Palobos bro, big pwede ka request silos. Pwede iya ka sweet notes. Okay, actually may silos ako dari bro, galing yung wala, yan yung Orig lang nagkanta, no? Ang sweet notes daw wala pa ko sina. So ito ay kapangita, kag-i-play mo boss, no? Pero ari ang isang version ni Shaira, ang silos.
tayo. Requested song. Iinis ako't nasisira ang araw ko. At di ko alam bakit ba nagtataganto. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Requested song. Okay, the song is Silos by Shera. Siyempre, again, remix ni DJ Vic Donoso III. Yours truly. Okay. Requested by Bro Renard James de Palubos na. Thank you, bro. Okay, wala kang problema. Okay, araman siyempre si Paring ni Pilipiesta. Good evening, pre. Vic, pa-shoutout kay Nining Morina. Salamat, kid. Okay, shoutout ng bongga-bongga. Kay Nining Morina Barolo de Eros. Sa may barangay Capilis Dumangas, ang isa sa namon kararanista kada Domingo. Okay, from Paring Noy Pilipiesta. Okay, mali pitik ni Idol GM or si John Michael Donoso. Loving care tats. Grabe ha. So, mas manami tani kung babae ang masahe sa akon, no? Oh my God. Puro lalaki galing naman ng masahe or ka lang masahe. Basta may pili na mamasahe ng babae, ah. Okay, request ng song kay Angel Donoso, Girl, You Marry Me. Kaya kami available ko ni, basi wala guro na, kay do love song na. Okay, daw wala available. So, i-note ko lang pitik ni Idol GM, no? Para ma-play natin anytime. Buwas mag-live ako na. Sige. Okay, mag-request si Paring Noy Pilipiesta sang song Lamok, no? Lamok. Okay. Okay, sa next song natin is Lamok. Okay, salamat once again kay Trip ni Paolo for sharing your reaction, like your heart. Also si Lovely Panis, Hubert Dianon. Okay rin ni Boy Gabawa, Rigel Agan, Romel Parinyo Cural, Ronnie Dinglasa, also si Renard James de Palobos, also si Janelle Pitalgo de Pulang, Paring ng Pilipiesta, of course si Juben Sibilia de Sicon, si Annabel Francisco. Salamat kayo sa pag-support sa akong Facebook Live. Kag siyempre, okay, sa mga nag-share sa amon nga Facebook Live, salamat kay okay, bro, kay pitik ni Idol GM sa pag-share sa Facebook Live. Of course, si Bro Renard James de Palobos naka-share sa Manong ng Bayan, Maasahan, Luis Chavit Singson for Senator. Okay, naka-share man sa Pearls Gonzales Beron for Governor. Naka-share man sa Pillbikers sa Mosray Original Wizards. Kag naka-share man sa Cebu City News and Updates. Okay, then of course naka-share man sa okay, sa Gemser 2018 sa Di Palobos Family Clan. Okay, Team DP. Of course, naka-share man sa De La Costa Di Palobos Family, sa Sausage Man Group. Naka-share man sa Small Town Lottery State Iloilo City, sa TTP Nation. Okay, naka-share man sa The Best ka Inday Sara. Of course, sa Part-Time Job Extra Income. Sa Philippine Coin Collector, sa Pupo, okay, Puputan Friends Nationwide. Nakashare mo itong Facebook Live sa DSWD P-Out Updates for Peace MCCT, RCCT, UCT, and TCT. Okay, share man ni Gisa de la Cruz. Okay, once again, salamat kay Bro Renard James Di Palubos sa pag-share sa amon niya Facebook Live. Okay, ang inablos ko bro, Vic, nagapang massage man, si Raven Arin Di Palobos. Sige, makontak lang sa inyo anytime, kasi may mangita, no? Okay, basta love song, hindi kita pwede ka play sa bong pitik ni Idol GM love song, kaya makapiright ka ron. Mautod ang aton nga live, no? Dapat disco lang o remix lang para likaw sa copyright. Okay, coming up next, ang requested song ni Paring Noy Pilipiesta, ang Lamok. This is a requested song. Okay, malaki na. So, pre, matikwi kita pre, damo lamok abi. Sige so actually nagbuot ako sa bong. May chimpo pre daw busy pang pana. Ang live, no? Mga chimpo pre, basta makatikwi kita.
Okay naman si Tope Durutas sa may barangay, Lakturan, Dumanga. Salamat kayo sa pagtama. Okay bro Tope, no? Good evening DJ Vic. Pa-shout out lang sa J&J Vulcanizing sa barangay Lakturan. Managed by Tope and Vet, no? Okay, actually nagpahimo to si Katupang John o si Migo John sang voiceover sa imong mini sound no? Basi mahimo namon makachimpo Okay, once again salamat kay okay, Tope or yes Tope Dirota sa G&G. Okay, Vulcanizing sa barangay Lakturan, managed by Tope and Vet, no? Okay, salamat din sa pagtama sa amon nga Facebook Live. Panawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa atong auditorium kay atong sugdan ang atong babayle sa hindi magbayle ni Ara Patambuan sa gwa kaya lang kamuda way daya kay si DJ Donoso the third. ang bahala sa mga dalaga nga ara sa gwa Mr. DJ. Isay na dahil nahulan na mo Okay, salamat kay John. Okay, sa John Gilbert Emiliano or si DJ Rap Rap sa pagtama sa amang Facebook Live. Si DJ Rap Rap sang Lawaan na Mix Club DJs. Ako'y nakatingin ulit sa salamin. Di naman talaga ako annoying. Kung sa tingin mo'y ako'y annoying, tumingin ka ulit sa salamin. Pangalawa di ko sinasadya. Kung ba't ako ngayon'y pinagpala. You don't have to look. Nagdadala tayo ng lalalalamok. Lamok, lamok. Lamok, lamok. Okay, from John Gilbert Emiliano or si DJ Rap Rap. So, DJ Rap Rap, spinner of Manalo Dark and Sound of Lawan Antique and 5R audio box of Poblacion, Lawaan and Party Tonight. Okay, you di grabe. Sana all may mga event, no? Okay, once again, so salamat kay DJ Rap Rap or si John Gilbert Emiliano sa may Lawan Antique. Of course, yung official spinner sang Manalo Dark and Sound of Lawan Antique. And of course, ang 5R audio box of Poblacion, Lawan Antique. Nga mga party ka doon. Okay, sa promosyon ni Bro Linar James Palubos sa mga gusto magpatahi sang sapatos katulang sa akon sa Dumangas Market Mall sa may Dumangas Public Mall. Salamat kay bro. Ikaw gid bro nagpanahi or may manugtahi ka? Okay, once again, sa gusto magpatahi sa ilang mga sapatos katulang sa may Dumangas Public Mall. Ara lang sa may Alagyan sa may Tabunga Marketing na sa Tabok sang Rusli, may Alagyan dira pasulod. Okay, ara dira si Bro Linar James Palubos sa gusto magpatahi sa ilang mga sapatos. He was born to be wild, grew up to be wicked. Walks and free to mix. It's DJ Victor Nelson the Third of Mangas Mix Club. Ang imong makitaan sa mga taong gahindak-hindak ka. Ibundak ang tiil, ialsang kamot. Igwad ang imong lubot. Ibundak ang tiil, ialsang kamot. Igwad ang imong lubot. Okay, salamat kay classmate Vicente Doctolero. Okay, sa may Metro Manila sa pag-share sa imong reaction. Once again, sa kay classmate Vicente Doctolero. Okay, happy listening kag happy New Year sa imo dira sa may Metro Manila. Okay, rin ni Boy Gabawa is watching our Facebook Live. Thank you so much. Ibundak.
Okay, thank you very much, good bro Vic from Rinar James Tipalobos. Okay, wala gid problema. Basta grupo, kagrupo. Okay na iyan, no? Okay, so lingaw-lingaw lang kita sa mga gabi. Today once again is January 15, 2026. Kag siyempre, payday subong sa ato mga empleyado sa public kag sa government, sa mga asawa dira nga may mga obra inyong mga bana kag wala pa nakapuli, tawag ginadaan samtang wala pa naubos ang iyang sweldo. Ika naman problema kag gina kung ubos ang sweldo sa inom-inom. Okay, mayang gabi madra kay Brad Bicoy Donoso sa may lawan Antique. Okay, so ang owner sang Antique printing shop full sublimation sa may lawan Antique. Okay, guys, dira kay Cheche kag kay CB kag sa inyo mga sinakpan dira sa Palibot, no. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you miss. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast. www.listentomyradio.com. Okay, ra sa aton alas 8:02 na sa gabi. So hoping ito na nakapanyapon na. Kaya nakatimo-timo na, no? Kag kalabanan nakapuli na sila mo panimalay. Okay, ito na galing sa subong si classmate Vicente Doctolero sa Papua New Guinea. For 16 years na ako, no? Or for 16 years na siya dito. Okay, mga bilanda sa Langda. Okay, so grabe, 16 years na. Pero nagapuli-puli ka man di text sa Dumangas. Okay, so hoping or probably so pod mong imong pamilya dra, no? Okay, so salamat man sa pagtama sa akong Facebook Live. Ano oras na subong sa inyo? Dito sa Pilipinas, alas 8:02 na. Ilaban na ba sa inyo daguro adlaw subong, no? Do sa part na do sa piyak na party sa kalibutan. Okay, so ang Papua New Guinea nasa alalan na sa may dalong nga party sa Pilipinas, sa ibabaw nga party sa Australia, kag sa idalong mga party sa Indonesia. Okay, lapit na natin sa Pilipinas, ah.
So probably ang time nyo dira siguro, hindi maglayo ay doon sa Pilipinas, no? Okay, but silingon nga gabi man kamo dira subong. Diba? Okay, once again, salamat gid kay classmate Vicente Dr. Liro. Okay, so 2 hours kuno ang diferensya. So late ka mo da gulo 2 ka oras. Laban naman sa inyo da alas 6 pa lang sa gabi, no? Okay, so advance 2 hours. Sa laban naman, ang oras na sa inyo, alas 10 na sa gabi. So, inyong tulog na gali. Okay, so salamat gid kag just enjoy lang sa pag-monitor kapag lingaw-lingaw sa DMC Nito GFM Dance Party Mixes. Okay, ano ng results ang luto sa mga gabi, no? Sa STL Province, Iloilo Province, ang Eagle Roar Gaming Corporation, Authorized Agent Corporation, January 15, 2026 sa 8 p.m. Okay na, or sabong ilang nga draw. Okay, today is Thursday, so January 15, 2026 with draw number 01102. So ang nagawa ng result no 35 ang first ball. Second ball is 36 and 32. Grabe, puro 3 ba? So therefore, ang ako kayo naging patdan, ng patdan ni bro, no, wala nagwa. Sige lang, boss naman kita mapatad bro, manabay ko na sa iyo boss may chimpo. Okay, once again, na nagwa sa luto, no, sa buong gabi, alas 8 nga draw, is 35, 36, and 32. So hindi man ihawak sa dalaga, kay sa hawak pa lang at 30, hindi manggali vital statistics ng dalaga, kaya sa hawak pa lang at 36, laban-laban, tambok-tambok na siya. Okay, salamat kay Bro Reynard James Palubos sa pag-share sang result. Kapag share man siyempre sang akon patad kay ina. Okay, makalabay ko na sa imong patad ko sa imo da. Okay, salamat kay Kagawad RC Rolling Lasa sa pag-share sang amon nga Facebook Live. Okay, salamat man kay Sir Alex Dequinia sa pag-share sa reaction. Also kay Albert Dongines, kay paring Tomas Delicana. Okay, once again sa trip ni Paolo, kay Ramon Dequilia, sa may Bakay Dumangas. Kag si okay, Arlene Dipita Dipra sa may Hong Kong, akong paryente. Okay, salamat kay parente sa pagtama kag si Migo John or si Katupang John. Okay, salamat once again kay Kagawad RC Rolling Dinglasa, kay Jubin Sibilia de Sicon, also kay Arnold Lucero Barbero sa may Pasay City. Okay, salamat kayo sa pag-support sa akong Facebook Live.
Okay, may gabi man kay Kagawad Cherry. Okay, Castro sa may Barangay Talusan, Dumangas. Okay, salamat Kagawad sa pagtamwa. Okay, so good evening Sir Vic, God bless. Okay, likewise man na si Imo kag sa imong family circle, sa imo nga ex-girl boyfriend nga si Sir Roy Castro. Okay, kag syempre tabi na nato sang okay, happy listening man sa mga suki nato sa may Bakay Housing. Okay, ara si siyempre si Mama Dom sa may Block 35. Also si okay, si Franklin Jojo Sambilla Jr. Okay, salamat din sa pag-silent muni. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle may araw patumbuan sa gwa kaya lang kamuda may daya kay si DJ Donoso III. ang bahala sa mga dalaga nga araw sa tunga. Mr. DJ. Umpisay na kay masaot ta. Bayle lang wala gamo ah. The public may dance. Okay, salamat man kay classmate Mary Ann Tugunon Braga sa pag-share sang reaksyon. Kag siyempre sa pagpamati man sa DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Okay, salamat din sa pag-support.
buswak ta. Sa punta. Sa punta. Road trip, boom boom, skr skr. Punta to the moon, road trip, boom boom, skr skr, zoom zoom, sa fake, no room, mga mata, namumula, sa ng trees, nadala mo ba? Bawal ang puso, kasi sa biyahe kung isa ka dyan, ikay bumaba. Sa punta to the moon, road trip, boom boom, skr skr, zoom zoom, sa fake, no room, mga mata, namumula, sa ng trees, nadala mo ba? Bawal ang puso, kasi sa biyahe kung isa ka dyan, ikay bumaba. Ay galamis yung pumunta sa top, buhay mahirap daw. Masarap, gawa ng milyon, gamit ang rap. Iwan ang kasama na puro panggap. Di mo kumakit sa mga rap ay highs. Taas ng jets, ningala sa skies. Kasi fake ka makasakay. Iwan yung dating mga kasakay. Hindi na kang met, sipag lang. Tignan mo sa net, kilala. Malupet, ng nilala. Ay kahit sa head, ang iba ang kilala. Ay chick, that ass. So thick. Sa kapunta, to the moon. Road trip, boom boom, skr skr. Zoom zoom, sa fake, no room, mga mata. Mga mata. Sa kapunta, to the moon. Road trip, boom boom, skr skr. Zoom zoom, sa fake, no room, mga mata. Namumula, asa ng trees, nadala mo ba? Bawal ang tusa, teke sa biyahe kung isa ka dyan, ikay bumaba. Sa kapunta, to the moon. Road trip, boom boom, skr skr. Zoom zoom, sa fake, no room, mga mata. Namumula, asa ng trees, nadala mo ba? Bawal ang tusa, teke sa biyahe kung isa ka dyan, ikay bumaba. Sa kapunta, to the moon. Road trip, boom boom, skr skr. Zoom zoom, sa fake, no room, mga mata. Namumula, asa ng trees, nadala mo ba? Bawal ang tusa, teke sa biyahe kung isa ka dyan, ikay bumaba. Sa kapunta, to the moon. Road trip, boom boom, skr skr. Zoom zoom, sa fake, no room, mga mata. Mga mata. Mga mata. Mga mata. Mindanao Beats Club is What's up? This is Avril Lavigne. Yo, this Ja Rule. What's up? This is Justin Timberlake. What up? This B2K. Hey. This is Ashanti. What up? This Jay-Z. Hey, this is Jennifer Lopez. Yeah, what's cracking, y'all? It's your boy Fabulous, and right now you're rocking with my dog. DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Mangas Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits. This is the mix of DJ King. Ay, ba't silang dayon di ay wala akong makabantay. Sa digong nakita ka,
DJ Fat Mark Remix. DJ Fat Mark. DJ Fat Mark. Dati kang nakitaan sa may diskuhan. Ako nakuratan kay nisayaw ka man. Sa sige tutok ni mo, hala na in love na ko. Negros Mix Club. Paduan ko sa imo, nakuratan ko. Inaamay ni gahi og ni tusok na ko. Pagko'y mura og dili na jud ni siya mao. Bayot man di ay nailag ko bay. Maayo man gud kaayo siya mo kiay. Bayot man di ay abi kong chicks na bay. Ay bastilan ikugan man di ay ang panuway. Hasang pagkiyasabay. Negros Mix Club. DJ Fat Mark. DJ Fat Mark. Paghuman ato'y sayawan, ihawan ako. Ni ato pa sa kilid ug naglingkod ko. Unya na ay nanit city ko, dapit sa ngitni. Negros Mix Club. Akong mata nisiga sa akong nakita. Maanyag nga dalaga, parteng siksiha. Pero pag action storya, ako'y nayabag na. Bayot man di ay nailag ko bay. Maayo man gud kaayo siya mo kiay. Bayot man di ay abi kong chicks na bay. Ay pastilan ikugan man di ay ang panuway. Asang pagkiyasabay. Negros Mix Club. Ahay, bayot man di ay nahurot ako ang kwarta sa disco. Wadyo ko magahong nga main ako. Negros Mix Club. Nailag ko sa kaaniyag mo. Sunod mapantay na ko. Bayot man di ay nailag ko bay. Maayo man gud kaayo siya mo kiay. Bayot man di ay abi kong chicks na bay. Ay pastilan ikugan man di ay ang panuway. Asang pagkiyasabay. Negros Mix Club. DJ Fat Mark. Negros Mix Club.
DJ Fatmark Remix. DJ Kid Remix. You wanna make noise? You wanna make noise? Panayag Mobile Sounds. You wanna make noise? Dili pa ng laki, gwapo. Dili pa ng gwapo, laki. Dunay ubang ilang dugo, 30. Machutan aw niya, piyag lalaki. Dili ka ng babae, gwapa. Dili ka ng gwapa, babae. Dunay uban kan hilalaki. Nausap kay ng paripuke. DJ Kid. Panayag Mobile Sounds. Panayag Mobile. Usap paghilom, paminaw katawan na lang. Oh, Panayag Mobile Sounds. Panayag Mobile Sounds. You wanna make noise? abi ko lalaki. Abi ko lalaki. Abi ko lalaki. Bayot man di ay, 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 ay, abi ko lalaki. Bayot man di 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 ay, U1 Brian. ay, abi ko lalaki. Bayot man di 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 ay. Our Beats Club. Bayot man di ay.
ay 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 ay. Ay, abi ko lalaki, bayot man di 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 ay. Ay, abi ko lalaki, bayot man di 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 ay.